Kajal Lemon. Ito ang pan natin tanghalian ngayon. For today's video, Pakbet Ilocano. Walang gisa-gisa. Yan. Nakalis tayo ng mantika, Kajal Lemon. Let's go. Punta tayo sa shop, Kajal Lemon. Babaunan natin sila. Good morning, Kajal Lemon. Ito po yung ating tanghalian ngayon, Kajal Lemon. Ito, may sitaw tayo sa kampalaya. Ito, kamote, kamatis, leeks. Ito, siling, panigang, okra, saka bunga ng samsamping. Butternut sa English. Saka talong. May idea na kayo, Kajal Lemon, kung anong lulutuin ito. Yan, Kajal Lemon. Ito yung baboy natin, Kajal Lemon. Ang pagluluto natin ngayon, Kajal Lemon, is lutong Ilocano pa din. Ito yung luto ng Ilocano ng pakbet. Yan. Yung hindi mo igigisa yung karne. Sige, let's go, Kajal Lemon. Simulan natin. Yan, Kajal Lemon. Ito yung kamote. Saka saka kamatis. Ilagay na natin dito. Para yung kamote, lalambot din. At yung kamatis naman, is yung makukuha siya. Malalabsak or maluluto siya. Pipisahin natin para kumulay. Para lumabas lalo yung kanyang katas. Ganon din yung kamote, pipisahin natin para yung sabaw, pupunta yun yung lasa. Yan, ganyan kami magluto ng pakbet, yung hindi ginigisa. Yan, Kajal Lemon. Mag-aada ko ng bawang, mga 4 na butil. Dagdag aroma rin yun, Kajal Lemon. Natin, Kajal Lemon. Boom, mausok. Yan, Kajal Lemon. Pipigayin natin yung kamatis. Yan. Saka yung kamote. Kajal Lemon. Yan o. Para yung lasa na pupunta sa sabaw. Yung karne natin is medyo malambot naman na. Yan. Yung Kajal Lemon. Lagyan na natin ng Kajal Lemon ng bagoong. Yan. Bagoong, albaybay, boneless, Kajal Lemon. Bunting patis, kulang yung bagoong natin. Yan, Kajal Lemon. Saka natin takpan lang, Kajal Lemon. Para lang tayong nagdidinding na ito. Pero ito, ganito kami magpakbet talaga sa aming probinsya. Hindi namin ginigisa. Ayan, Kajal Lemon. Ilalagay na natin tong gulay. Yung okra, samsamping, saka yung siling green. Huli natin. Unahin natin to. Sitaw, talong, at ampalaya. Dinamihan ko magluto, Kajal Lemon, at magbibigay ako sa aking biyanan. Haluin natin, Kajal Lemon, para kiwar natin habang hindi tapan yung ating ampalaya. Yan. Takpan lang natin, Kajal Lemon. Tingnan natin, Kajal Lemon, ano result. Yan, medyo luto na to, Kajal Lemon. Lagay natin yung okra sa ibabaw. Okra. Ito siling panigang. Saka may kasamang samsamping. Ano pa? May kamote. Takpan natin ulit, Kajal Lemon. Tingnan natin. Lalagay tayo kay Ivan. Nito, kung paring agi. Diba mo? Yan, Kajal Lemon. Para lumabas lalo yung aroma.
Pwede nating ibaliktad Cajun lemon para yung nasa ilalim pupunta sa ibabaw. Ayan, Cajun lemon, ang best Ilocano. Kunting luto na lang to, pwede na to. Tikman natin yung sabaw Cajun lemon. Para sa akin okay lang. Takpan ko lang ito ng 1 minuto Cajun lemon at pwede na to. Tcharam! Yan Cajun lemon, pwede na yan. Patayin na lang natin yung apoy para hindi ma-overcook. Yan, saka natin takpan lang. Ayan, Cajun lemon. Let's go!